Hi mga kabahay, Architect Dax here. Ngayon may bibigay ako sa inyo tips on how to make your space room look bigger. Ngayon, alam ko marami sa atin ay yung problem, yung parang ang liit ng kwarto natin or nung bahay natin. So, ang tip na to ay para sa inyo kung paano mapapamukhang malaki yung kwarto. So, let's start with tip number 1. Use light colors to your walls or finishes. So, let's look at this example. So, dito sa picture na to, we use light tones sa walls, sa furniture, sa sofa, and sa ceiling. Kaya kung mas makikita nyo, mas mukha siyang maluwag compared to the next photo. Ayan, dark walls. At nagpalit din ako ng shirt. Pansin niyo yung difference? Mas malaki tignan, mas maliit tignan. So, ganun ang epekto pag ginagamit natin ang mga dark colors and light colors sa walls, sa interior, and even actually sa damit, di ba? Tignan niyo, mas mukha akong payat ngayon dito compared dito. So, nakita yung difference? Mas mukha akong medyo mataba ngayon sa bulky because of the white shirt. At ayun din ang epekto ng mga light colored walls sa kwarto. Mas napapagmukha niyang malaki yung rooms. So for more tips, please follow for more. And always remember, magandang bahay, magandang buhay.